Hello guys, kumusta kayo? Naalala nyo ba nung isang araw may pinost si Boy Malasa na nakamonetize na siya sa YouTube channel niya. So kaya ayun nga guys, na nagkataon din na tumawag yung pinsan ko, papuntahin kami dun sa kanila dahil may konting salo-salo daw sa kanila. Tapos ayun nga, tumawag din sa akin si Boy na tinawagan din pala siya ng pinsan ko, napupunta kami doon. Tapos nag-usap kami na bibili kami ng cake para sa anak ng pinsan ko. So sa pamangkin ko yon, bali sa pamangkin ko. Tapos ang usapan din namin na ilalagay namin doon yung pangalan ng pamangkin ko. Tapos sa akin guys, iniba ko. Ang ginawa ko, ang hindi niya alam, ang pinapalagay ko doon na pangalan niya, na nag-congratulate lang naman ako sa kanya, na isusurprise ko siya kasi alam ko tuwang-tuwa yun, sobrang saya nun kasi nakamonetize na siya. Kaya ayun ang ginawa ko, sinurpresa ko siya. Kaya guys, tara, samahan niyo ako.